Okay na. So magandang gabi nga po pala mga kamaster. So nandito na naman po tayo sa portion na may papa-project na naman po tayo kay Prince. Ayun po yung babalikan ko lang po yung dating gawa na inano po sa atin na minamahal na customer. So ipapacheck po natin kay Prince kung ano pong problem nito. So ayun na po mga kamaster. So mga kamaster, simulan na po natin pag-check ng thermos ng initan. Keter thermos. Simulan na po natin mga kamaster. Di na po natin short mga kamaster. Safe naman po ito, wala pong kuryente na naiipon. Wala po itong kapasitor na iipunan ng kuryente. Simulan na po natin mga kamaster. Gamitan po natin siya ng alligator clip. Ito po ah. Lagay po natin yung tester sa times 1. Ayan po mga kamaster, nakalagay na po sa times 1. So mga kamaster, check po muna natin yung plug niya mamaya. Itong ba mo? So yan po mga kamaster. Hanapin po natin yung Ano po wala? hanapin po natin yung resistance niya. Kinalibrate mo na ba? Calibrate ko rin eh. Hindi mo yun. Yan po mga kamaster. Post mo. So mga kamaster, calibrate po muna natin. Yan. So pumapalo po. Lagay po natin yung isa dito mga kamaster. Hanapin po natin dito yung butas niya. Kung saan mo. Kung saan po yung kuha na resistance. Continuity. Continuity po. Post mo nga. Ayan po, pumalo po. Ay, isa. So mga kamaster, hanapin po natin yung continuity po dito. So wala po dito. Dito. Wala din po. Okay na yan. Ito po, dito po. So yan po mga kamaster. Kita ba yung mga tester? Pumapalo po mga kamaster. So ito po yung ano niya. So ito po yung Linya niya. linya niya po. Linya niya. Yan. Yan po. Dito naman po sa isa. Di pa. Lilipat ko lang po. Hanapin po natin dito. Dito po. Wala din po. Dito po. Wala din. Wala din po dito. Dito naman po tayo magana. So yan po mga kamaster, may palo po. Ayan po yung, ito po yung linya niya mga kamaster. Dito po sa isa. Dito po yung linya niya mga kamaster.
Ito po yung alligator niya mga kamaster. Dito po yung nakunik. Yan po mga kamaster, pumapalo po, nakikita niya po. Yan po. So mga kamaster, ulitin po natin dito mga kamaster. So ayan po. Ito po yung isang na-connect po dito. Yan po. Yan. So mga kamaster, buo po ito. Buo po. Buo po itong parang mismo pinag-iinitan niya po mga kamaster. So okay na po ito mga kamaster. Dito naman po tayo sa isa. Yan po natin. Yan po mga kamaster. Balik po natin sa times 1. Short po ulit natin. Carbureate po natin. So mga kamaster, nakalibrate na po natin. Simulan na po natin ito mga kamaster. Tapusin. Mga kamaster, tanggal na po isa. Yan. Ito naman po yung isa. Yan po mga kamaster, tanggal na po yung tatlong tornilyo. Tanggalin na po ulit natin ito mga kamaster. So, yan po mga kamaster. Yan. So, mga kamaster, di ko na po gagamitin ng alligator clip to. Ito na lang po gagamitin ko. Calibrate po natin. Yan po mga kamaster, nakalibrate na po natin. Check na po natin ito mga kamaster. Check na po natin yung ito po. Ayan po mga kamaster. Pumapalo po. Yan. Pagpalitin po muna natin mga kamaster. Ayan po. May palo din po. Ayan po, may palo din po mga kamaster. Ayan. Ayun. So, hanapan pa po natin siya ng makukuha po na resistance. So, ayan po mga kamaster. Okay, Kuha na po natin. Ilaw ay Kunin po natin muna yung ilaw mga kamaster. Kuha po natin siya. ilapit mo pa. Ayan po mga kamaster. Ayan po, may palo po. Dito ba? Bitaw ka lang.
po mga kamaster, pumapalo po. Baliktarin po muna natin mga kamaster. Ayan po, may palo din po. Ayan po mga kamaster, pumalo po yung dalawa. Ayan. So mga kamaster, nabaliktad na po natin yung pumapalo po. Ayan. So, mga kamaster, pumapalo po tong, ito pumalo din po, tsaka ito po pumalo. So mga kamaster, buo po ito. Buo din po itong main plug niya po. Buo din po ito. So sabi po ng customer, sira daw po yung switch niya. Pindutan niya po. So parang kulang po siya sa parts, mga kamaster. Ito pong hindi daw po nag-iinit. Ito pong contact point. Pag dumikit po yung gumanto po yan, init po yung ito. Pag gumanya po, wala na po, hindi po gagana yung ganito niya. Yung heater. Pag ginanya po, init po yung heater niya. So mga kamaster, buo po ito. Buo po yung wire niya po, buo po yun. So mga kamaster, may kulang po na parts dito sa pindutan niya po. Pag ginanon po, mano-mano na lang po yan. Dito po. Kulang po ng parts yan mga kamaster. Yan. Kaya po hindi init talaga ito mga kamaster. Iinit lang po pag ginanto po. May tago. Ganun yan po. Kaya po, hindi umiinit kasi hindi po ito gumagana. Nakulang nga po sa parts mga kamaster. So, sa part 2 na po hanapan natin. So, sa part 2 na po, hanapan natin po. So, hanggang dito na lang sa lang siya. So, hanggang dito na lang po mga kamaster. Part 1 na sila Master Lon. Shoutout po sa'yo, Kamaster Lon. Teacher ka. Shoutout po kay Kuya Lon, kay Kamaster Lon. Maraming salamat po sa lahat ng tulong niya. Kasi, At salamat din po sa pagpapahiram ng mga gamit niya po. Salamat po. sa teacher ka. Shoutout din po pala kay Sir Bernardo ng Xavier. Sa teacher ko po. Sa teacher ng daddy ko po. Shoutout po sa iyo. Sa mga kabataan na nanonood sa'yo. Shoutout din po sa lahat ng nanonood sa akin, sa lahat ng nag-subscribe. Salamat po sa inyo. Thank you po. Sa lahat ng nag-subscribe, salamat po ulit sa inyo. Sa mga kabataan. Sa mga kabataan din po, subscribe niyo po ako. Shoutout po sa inyo. Sobrang salamat po sa inyo. Nag-subscribe kayo sa akin. Sa God bless niyo. God bless po. Ito po yung number namin. Text lang po kayo. Ito po yung number namin, mga master. Oh, sige na. Shout na lang ako. God bless ka na. Ingat sa inyo. So, dito na po magtatapos ang aming video. Please Ingat. like, share, and subscribe. God bless. Ingat. God bless po. Ingat po sa inyong lahat. Subscribe niyo po ako. God bless.